everyone, good morning, good afternoon, good evening all over the world. Welcome back to my channel, VUITTN. So for today's video, mag-a-unbox po tayo guys. Na-promise ko before na I thought that was my last unboxing, but luckily may natanggap po ako na package from Canada. Galing po sa ate ko. Actually guys, matagal na to and I really didn't expect na darating siya kasi first time ko na magkaroon ng package from Canada and hindi masyadong good feedbacks yung while nagta-travel itong box na to. So actually, sinend to ng ate ko last September 3 last year, 2021. So, medyo matagal siya. So, ano na tayo ngayon? January. So it's like almost 4 months. So, medyo matagal na talaga. International item being forwarded to destination country. So, last lang yun. Wala nang sumunod. Nung tinatrack ko siya, wala nang sumunod na update. So, I really thought that nawala siya. So, I really didn't expect na baka kasi sabi ng ate ko baka na-scam or something kasi may tumatawag daw sa kanya doon at one of my friend na doon sa Canada din na sabi niya mag-wait lang daw ako. So I'm patiently waiting and yeah, naghintay ako guys and now dito na siya, dumating na siya. Nag-message sa akin yung Kuwait Post parcel last December 14. So, December 14 pala, hindi ko na-check yung aking my phone number. So, hindi ko na-check. So, hindi ko alam kasi yun na nga, hindi ko na-expect na darating siya. So, after 1 week, chinek ko agad at na-curious ako saan na kaya yon at sabi ng ate ko, i-check mo. Sabi ng ate ko, sinabihan ko si ate ko na tawagan mo kaya. Ganun. Kasi, may tumawag na sa kanya at ako naman nagsabi na huwag mong pansinin, baka scam yan. So, yun, nag-ulit siya last, it's like 4 days ago from now. So, yun, pinuntahan ko sa customs, Kuwait Customs. Doon pala siya, hindi pala siya pwede i-deliver, guys. Oh my God, kasi I got kailangan it. doon i-open nila. Kaya pala ganon. So, naabutan siya ng, yun, dumating dito almost, it's like 2 weeks bago ko siya nalaman na doon lang pala siya sa Kuwait Customs. So now guys, this is my second time around na mag-unbox tayo ng item. So yes, I'm so excited kasi nakita ko na yung picture lang and then doon mismo sa sa Kuwait Customs. Nakita ko siya actually kasi 'di ba binuksan nila. Pero hindi ko na-touch, nakita ko lang. So yung na-touch ko pa ay ito, ganito siya guys. After nilang binuksan, ay nilagyan nila ng ganun. So, tapos nilagyan nila ng, paano ba? Inspected by Kuwait Customs. So, yun ang nakalagay dito sa So, yun. I-check natin at, yeah. This is from Canada Post. May nakalagay siya dito na, tawag dito, logo. Tapos, ito na nga, international parcel. So, galing sa ate ko, Alice Tinoy, 32 Morgan Street. Sa Canada nga. Tapos, to Glory Week, Maglente, Wenceslao. Ito yung address ko dito. Yun lang. Tapos, may nakalagay dito, LV bag with tea and soap. So, meron pala siyang ibang naman aside from LV bag. May tea din pala, pinadala sa ate at saka soap. So, I'm so excited. Tapos may nakalagay ditong postage paid. Yan. May date, kung yung gross weight niya, tapos yung postage rate. Yan. Tapos yung transaction number. Ganyan. So, total declared value. Total declared value is 500 Canada dollar. Yeah, something like that. Yun. Tapos may signature ni ate. Yun. So guys, let's start to open the box now.
I'm so excited really because I know what's inside and sobrang ganda ng laman nito. I know that because I saw already the picture. Inaasam-asam ko to. So, tada! This is the box looks like. So now I will use this scissor. Okay, so let's start. So I will cut it. Ganyan siya. Ginakaganyan na siya. Pakita ko sa inyo ha. Ganyan. Tada! Wow! Amazing! Una natin tingnan ito. Nagpadala pala si ate ng tea kasi alam niya mahilig ako sa tea. So, made in Japan na tea. 2 packs. Thank you, te! I love you. And, yeah, ito na nga, nahawakan ko na siya. First time. Tada! Ganito, kasi binuksan nga nila sa sa customs, binuksan nila. So, nagkaganyan, kasi binalo to eh. Nakaganyan to. So, this is the box looks like. Alright. So, wow. Sobrang ganda. So, buksan na natin. Wow! Amazing! So, ganito pala siya. Wow! Ang ganda! Wow! So, ganito. May siya, may dust bag siya. So, this is how it looks like. May ganyan siya. Louis Vuitton. Here. Nahawakan ko na siya actually. Ang ganda niya. Sobra. Sobra. Hala, ang ganda. Oh my God. Sobrang ganda ng bogoy. Sobra. Oh my God. Louis Vuitton, Paris. Yan. Sana all na ba ako? Wow! May ganito siya. Wow! Tapos may ganito. Ito yung susi niya, oh. Ito yung susi niya, guys. Kasi ito yung lock niya, eh. Yan, may siya, may susi siya. Ang galing naman. Sana all. Wow! Sobrang ganda! OMG! My God! Ano ba yan? Sobrang ganda! Thank you! Nice kayo, te. Alam kasi ni ate na makikayak minsan. Kaya, this is it. Mas lalong kikaya natin. Char lang. Minsan lang. Wala, ang ganda. Wow. So, ganito siya guys sa ilalim. Pakita ko sa inyo. Ganyan. Ganyan siya sa ilalim. Yan. Naka-divide siya. Yan. Tapos, meron dito. Yan. Wow, ang ganda! Ano ba yan? Deserve ko ba to? Char lang. Deserve ko ata to. Hala, uy. Sobrang ganda ng bag. Ganyan. Tapos ganyan lang. Ganyanin mo siya, guys. Kahit walang laman, kahit walang lamang pera.
Tapos ilagay mo siya dyan. Louis Vuitton, everyone. Sobrang ganda. Ate Alice, thank you so much. I love you. Alam kong nag-effort ka. Malayo man tayo pero you still find ways na mapadala mo to dito. Te, salamat kaayo, te. Ganda. Kanindot. Nice kaayo siya. I prefer na gagamitin ko to in this way kasi mahilig ako sa ganyan. At ito siguro ano ko na lang, itago ko na lang dito sa loob lagi. And I can even remove this one. Removable naman siya eh. Galing. Yan, pwede siya matanggal guys. Pero I don't like to remove it kasi parang incomplete siya pag ni-remove yung mga strings or whatever. Just like that. Tapos ipasok sa loob. Yan mo lang, iayos mo lang. Wow, pwede ko na siya i-out ng ganyan. Perfect. Wow. Saan kayo gagala, guys? Hello. Gala ang bag. Ito lang laman. Sobrang ganda. Sobrang ganda. I love it. I love it so much. Wow. Sana all talaga. Sana all. Sana all na ako, guys. Yan. So, ito lang yung in-unbox natin. It's so worth it and sobrang ganda. I so love it and everything of this is so perfect. And lalo na yung price niya, sobrang perfect din. And talagang I'm so thankful sa ate ko. Thank you so much, te. Talagang may effort. Sobra. Alam ko yan. Sobrang ganda. So love it. Ganda. Ganda, guys. Alright, so thank you so much everyone for watching my videos and till next time and sana hindi kayo magsawa na manood ng video ko and please subscribe my channel, VUITTC and the bell all para ma-notify kayo every time I have fresh videos uploaded in my channel. Thank you so much everyone and Happy New Year and